Okay, welcome to Burn Yeye Farm. Ito yung mga alaga ko mama. Ito nga pala yung alaga kong Rhode Island Red na dark mahogany. Malalaki na sila oh. Nabili ko to, mga sisiw pa, 10 piraso. Ayan. Relax nila kumain. Okay. Upload ko yung ibang videos nito pag lumaki na.